Good evening, good afternoon guys. Nandito kami ngayon sa loob ng aming sasakyan ni Valencia at si Kasablay Channel. Ayan. Ayan po silang dalawa sa likod. Ayun, naka-blue. Nakatago si Kasablay. Bye. Ayan o. Ayan o. Tapos yung driver ko si Rajo from India, Rajasthan. Ayan. Kois. Rajasthan place, India. Too much marble, marble. Ayun. Kaya sa lugar nila guys, maraming marble. Kumbaga yung lugar nila, madalang yata yung mga plantation ng rice, ganon. Mga bato yata yung lugar nila, mga bato, ang karamihan doon. Yun, balita ko lang pero hindi man ako nakarating doon. Yun lang ang nababalita sa chismis ba. Nandito kami guys sa loob ng sakyan nila Valencia. Pauwi na kami ng aming kampo uli sa Alcards. Bali, nanggaling kami ng embassy. Binabi na nga kami pag dahil sobrang traffic talaga ngayong araw ng Huwebes. Napasubo kami sa traffic guys. Pero sa ganun pa man ay natapos ang aming problema sa pagpapile. Ang gagawin na lang namin ay hintay namin yung tawag ng embassy sa amin at kami babalik na embassy para iayos yung barcode namin. Ngayon ay nagfile pa lang kami ng ng barcode. Pero hindi pa yun po tapos. Bali, tatawagan pa kami para maayos na yung barcode namin at para ma-issuehan na rin kami ng ng visa. Pag may barcode na kami, visa naman ang hintay namin. At saka yun, pag may visa na, depende na sa amin kung may pambili kami ticket o wala. Pero sabi namin sila ang bahala sa amin ticket. Kasi wala nga kami mga hanap buhay dito sa Riyadh. Kaya nga po kami humingi ng tulong sa embassy para matulungan kami na makauwi ng Pilipinas sa pamamagitan ng Polo Embassy dito sa Riyadh. Yun lang po ang aming pinunta sa Embassy Polo para humingi ng tulong at naipa-repatriate na kami dahil wala na kaming Ada ikama. Ada? Ayun. Okay. Ayan, medyo matraffic din dito guys. Bakit ganito ang aking video guys? Napaka-puti guys. Hindi ko alam kung bakit ganito. Ayan guys, napaka-traffic dito sa amin dinadaanan. Sa mga oras na ito guys ay anong oras na? Alas 5 pasado na ng hapon. Habang tinatahak namin yung papunta ng aming kampo sa Alcards. Ayan. Sobrang napakalayo po ng pupuntahan namin mula dito sa May Polo. Malayo po ang biyahe namin. Siguro abutin kami ng 2 oras sa biyahe. Bali, nililibang-libang lang namin yung driver namin para hindi siya mainip sa biyahe. Ayan. Ayan po. Yan lang namin, lagi namin sinasakyan si Radyo. अरे भाई ठीक हो सगुड़ा Ayan, kois. और सुनो क्या हाल है ठीक है सब फिल्म ने हमारी तरफ Ayan. शुभकामना Ayan. और भाई देख माँ का एक फ्रेंड है आने लिए फिर में तो Yan po ang salita nila. Hindi ko po maintindihan. Kasi yun ay Hindi. और को गाँव है डी रोड भैया Hindi language. Yan. Kasama ko po yan lagi si Radyo. Mabait po ang driver yan, si Radyo. Kahit anong oras mo sabihan na may biyahe. Kaya lang po may yan. May bayad talaga ang kada alis namin dyan. Utang muna, pag walang pera, inuutang namin. Yan si Baldo, no? Maputi pa lang aming ngayon. Mga video ngayon guys, medyo maliwanag kasi ang maliwanag. Yung driver ko lang ang medyo madilim kasi alam nyo na guys. Alam nyo na yon kung bakit madilim. Nakita mo na pala yun si Cardinal Admin ko lang. Matapa to no? Ayun lang guys, pauwi na kami guys. Bye bye na. Nagano lang ako ng konting mensahe at paliwanag. Thank you po. Thank you for watching.